Hello po, ituturo ko sa inyo kung paano mag-recharge ng coins from Tango to your Gcash. Ganito po yung gawin nyo. I-click mo yung profile mo. And then, punta ka dito sa refill coin balance. Ayan. Or pwede ka rin pumunta rito sa sa home. Baka home coins. May mga kasi minsan dito promo eh. Kaya nakapag-recharge ka dito, nakakatipid ka. Kaya ang gawin mo, pwedeng dito sa coins, diretso mo na siya pindot. Ayan, di ba? Live follow sa baba, coins. Pintot mo yung coins, tas mag-try ako mag-recharge dito sa pinakamababa. Yan, di ba may choices yan, credit card or Google Play. Kaya ang gawin ko, Google Play ang pipindutin ko para yung sa Gcash ako magre-recharge. Pindutin mo yung Google Play. And then, yan, lalabas yan. Ito yung sa baba, diba? Gcash. Click mo yung Gcash. And then, dito, mamimili ka rito sa baba. Link Gcash, kasi nakalink na yung akin dito. Link Gcash, baba. And then, continue mo siya. Click continue. Ayan, ibas i-click mo itong check. Authorize. Ayan, magsisend ng code. Antayin mo lang yung code. Ka naka-do not disturb. Ito lang. Ito na yung code. Ayan, okay na siya. Okay, click okay. Then, ganyan na siya. Link na yung Gcash mo. And then, 48 pesos siya, yung pinakamababang recharge. Yung 0.99 US dollar is 48, 48 pesos, 100 coins. And tap mo yung tap buy. Yan, and then, processing, wait mo lang siya. Yan, payment successful. Yan na po siya. Ayan, tapos makikita mo sa taas, ayan na yung coins mo. Na-refill mo, back to your profile, click mo rito sa taas, upper left. And then, ayan na yung coins mo, refill coins. Ayan, ayun yung balance sa taas, upper right. Ayan, back ka. And then, punta ka dyan. Ayan, ganun na siya, ganun lang siya. Tapos, kapag ka mag-gift ka, sa mga nag-live, yun na yun, yung pinakita kong pinakita kong video, yung magsisend ka ng ng gift through coins, yun po yun, magkarugtong rito. Ganun lang po siya. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe for more videos.